Isa ka ba sa mga taong may 20,000 sa kamay pero hindi alam kung anong bibilihin na road bike na decente na rin yung quality? Well, in this video, yan yung pag-uusapan natin, ang aking top 5 below or under 20,000 na road bike. So don't skip. Hey, what's up mga kasikat? Ako nga palang kasikat bisdak nyo na si Dan at kung bago ka palang sa channel, welcome sa Pamilyang My Bike. At yun na nga mga kasikat pag-uusapan natin yung top 5 ko na below or under 20,000 pesos na mga road bike. At saka before tayo mag-umpisa mga kasikat first na disclaimer mga kasikat is I am not a seller. So hindi to mga sponsored na products na i-mention ko. This is the only products na na-research ko sa internet. Second mga kasikat is that prices may vary kasi this is an SRP lang tapos depending sa shop lang kung anong ipipresyo nila or idadagdag nila na presyo sa original price na yan. And third mga kasikad is that kayo nang bahala maghanap ng mga models na to kasi it's your responsibility naman din to find these bikes sa Cebu City or throughout the Philippines. So without further ado, umpisa na natin. So first sa ating listahan is Sunpeed Mars. So specifications, ang Sunpeed Mars mga kasikad is mayroon siyang frame na ultralight aluminum tsaka ito ay 700cc. May fork ito na Sunpeed Mars Carbon 700cc. So yun nga mga kasikad very good ito kasi lightweight. Aluminum na yung body tsaka yung fork carbon na rin. So very lightweight. Good for long rides at pang racing na din. Wheels is mayroon siyang front hub na Solon 20 holes. Rear hub naman is Solon 24 holes. Aluminum at quick release na rin ito mga kasikad. So ang kaganda ng quick release is that madali siyang i-change ng tires, madali siyang i-maintenance. Kaso yung problema naman is madali itong manakaw. So kailangan i-park mo yung bike mo sa mga trusted space or trusted na mga parkingan mo ng bike mo. Drivetrain is shifter nito is naka Shimano Claris R2000 16 speed. So okay na rin kasi basta Shimano trusted. Front derailleur is Shimano Claris of course and rear derailleur is Shimano Claris R2000 with a cassette of Sugek 11 to 2080. Crankset naman nito mga kasikad is Jiangkun TD, aluminum na rin to. Bottom bracket is Neko B910. Sealed cartridge bearings na rin to and with a chain of YBN with S8. So yun na nga mga kasikad naka Claris na siya, Shimano. Very good na rin to sa mga aspiring to be a racer kasi alaman naman naka Shimano Claris siya. Tsaka hindi ka naman lugi sa presyong 18,500. So yun na nga mga kasikad Sunpeed Mars with a price of 18,500. So depende lang yan sa mga shop if mag-change sila ng price nila. Pangalawa naman sa ating listahan mga kasikad is Trinx 1.0 Drive with a price of 19,500. At specifications na tayo kung saan ang pinaka-important part dito. Ito ay may frame na alloy triple butted na rin and smooth welding. Fork is alloy na rin, pedal is Welgo alloy with a saddle of Trinx Road. So ang kaganda nito mga kasikad is naka triple butted na yung frame niya. So really stiff when it comes to quality. Hindi ito madali masira, trusted or guaranteed ito na safe yung bike frame mo. Pero ikaw nagra-ride, make sure na mayroon ka din helmet at protective gears para hindi ka rin ma-injury. Baka ma-injury ka pero yung bike mo buo pa rin. De, joke lang. Ang handlebar nito mga kasikad is Trinx 410mm alloy and oversized na rin. So dito naman tayo sa drivetrain. Shifter lever nito mga kasikad is naka Claris, Shimano, same na rin sa FD which is Shimano Claris and RD Shimano Claris. Cassette naman nito mga kasikad is naka Shimano CSHG50 12 to 25T. Chain wheel is Pro Wheel 42 to 52T. Brake naman nito mga kasikad is Tektro alloy. Hub is sealed bearing and rim is Trinx alloy CNC. Tapos ang tire naman nito mga kasikad is naka Maxxis 700 by 25C. So yun na mga kasikad Trinx Drive 1.0 with a price of 19,000 pesos. So yun na mga kasikad, itong Trinx Drive 1.0 is also good for mga aspiring to be a road racer
racer. Kasi alam mo naman, yung parts nito very decent na rin sa kanyang presyo. Very sulit din at saka yung tires niya is 25C. Although hindi ito yung pinakamanipis pero good na rin ito sa mga beginners dyan na gustong magkaroon ng road bike kasi hindi ito yung pinakamanipis. Ito yung parang nasa gitna 23, 25 at 28C. So hindi ka mahirapan sa pagbalance mo. Pangatlo naman sa ating listahan mga kasikad is Atomic Villain with a price of 20,000 pesos. Ang frame naman nito mga kasikad is may size na 48 at 53 cm. Frame is atomic alloy 6061, special series and aero type na rin ito mga kasikad. So kung gusto mong napakaangas ng forma ng bike mo, well, this bike is for you kasi naka-aero type. Although mabigat ito for first timers kasi alam nyo naman mas wide yung body niya, more weight na rin. So kapag gusto mo mag-climbing, hindi ito advisable. Well, depende na rin sa flexibility ng katawan niyo. And naka-internal cabling na rin ito. So very clean po yung aesthetic nito. And fork is naka-atomic alloy 6061. And next naman tayo mga kasikad is drive train. Ito ay isa sa mga pinaka-importante na rin sa bike. Ang crankset nito mga kasikad is naka-atomic forge 53-38T. 2x na rin ito. Chain is YB and 8-speed. Shifter lever is Shimano Claris 2x8. So really great for the beginners out there na naghanap ng angas na formang bike. Of course, front and rear derailleur should be Shimano Claris na rin para to avoid mga problems sa bike natin. Sproke is Shimano at taka 8-speed 11-28T. Brake caliper is Z-Star caliper. Well, itong Z-Star caliper mga kasikada is one of the trusted na rin ito kasi Z-Star is mostly used in the budget bikes na mga road bikes kasi tested na rin ito sa karamihan at so far they never failed daw. Hindi sila binigo ng brake caliper na ito na Z-Star. Wheelset naman ito mga kasikada is naka-hub is atomic alloy. Rims is alloy 40mm rims. So tingnan nyo naman mga kasikada formang-forma. Very good tingnan. And tires naman ito mga kasikad is CST Caesar 700/23C. So ito mga kasikad is very manipis. Ito yung pinakamanipis na tire para sa road bike at sa tingin naman very forma din, napakanipis. Very nice din ito sa mga gustong mag-sprinter dyan. Gusto sa mga road talaga na very makinis. Disadvantage lang nito is pag may malilit na bato, ma-out of balance ka dyan pag hindi mo na master yung pagbalanse. So kung sprinter ka, go for Atomic Villain. Pang-apat naman sa ating listahan mga kasikad is Atomic Covert with a price of 19,000. So ito yung Claris na group set. Actually mayroon itong Sora na group set or Sora series sa Atomic Covert pero konting dagdag na lang naka-Sora so may presyo itong 22,000 pesos. So konti na lang di ba? So if mayroon kang budget na extra, well, go for Sora na group set. Well, kung gipit ka naman sa budget, then no problem naman sa Claris. Basta Shimano, trusted. Diba? Okay, may size ito na 48-50 cm. Frame is covered alloy. Internal cabling na rin ito. So, very clean tingnan yung aesthetic niya. Hindi ka lugi, basta pormahan sa bike. Fork is atomic at rigid alloy. Syempre, rigid talaga kasi road bike nga eh. Cockpit is atomic aero. Alloy na rin ito. Grupo or group set or drivetrain baka mo is Shimano Claris 8-speed. This 2x8 na setup. Brakes is Z-Star alloy caliper with a rims of atomic aero alloy. So tires naman nito mga kasikad is CST Caesar nylon type at 700/23C. So as you can see naman, same din sila sa Atomic Villain at itong Atomic Covert na naka 23C kasi mga aero type ito eh. Maganda rin ito sa mga sprinters dyan na gustong magkakarerahan. At ito ay discourage ko rin kung gusto mo mag long rides I don't encourage you to take this mga naka-aero type kasi sa naka-aggressive position ka as well as mabigat yung bike. Well, depende na rin yan sa flexibility ng katawan mo. So, depende na yan sa rider kung comfortable ba siya mag-long ride na naka-aggressive position. And last but not the least sa ating listahan mga kasikad is Mountain Peak Striker with a price of 20,000 pesos. So
So diretso na tayo sa specs ano. So ang specs nito mga kasikad is naka alloy aero frame with internal cabling. So napakalinis po tingnan. Group set is Shimano Sora 9-speed. Syempre FD should be Shimano Sora. Shifter naman is Shimano Sora STI of course with an RD of Shimano Sora 9-speed. And rims naman nito is naka Mountain Peak alloys. Brakes nito mga kasikad is naka Mountain Peak disc brakes. So very far po yung mga specs nito compare sa iba kasi basta naka disc brake kasi ito yung mga trending ngayon sa mga bagong road bike naka disc brake. Tsaka maporma na rin tingnan kaso mas mabigat ng konti sa rim brakes pero when it comes naman to forma napakaganda tingnan talaga yung naka disc brake. Although mahirap din yung maintenance nito so kailangan maigi ka talaga at masikap ka mag-maintain ng disc brakes mo para magtagal na rin or hindi agad masisira. And there you have it mga kasikad ano, ang top 5 natin na road bike under 20,000 pesos. So kung ako yung papipiliin yung mga kasikad ano, yung pipiliin ko is itong Mountain Peak Striker. Of course kasi very far yung mga specs niya compare sa iba at tsaka ito ay naka disc brake na rin, Shimano pa, internal cabling, tsaka napakaangas talaga yung forma niya. And by the way guys, available na pala yung stickers natin. Ito. So i-distribute ko ito mga kasikad sa mga bike shops dito sa Cebu City at kung makita nyo man ako sa daan feel free na rin to ask me this sticker. For free lang ito. I'll be distributing this sa mga riders natin dito sa Cebu City. Not only in Cebu City but throughout the NCR sa Philippines if possible. At saka sa gusto magkaroon nito, don't worry, I'll just keep on updating you guys kung na-distribute ka na ito sa mga bike shops. Kasi right now naka-ECQ yung Cebu sana maging okay na din yung Cebu City at bumaba na rin yung COVID cases dito. So shoutout muna tayo ano. So shoutout ni Margo Gonzag, si Jacob, Simon Rodriguez. So classmate ko yan noon. So shoutout sa iyo tol. Maraming salamat for supporting this channel. Christian Raagas. So there you have it, Christian Raagas. Aaron Hipolito. So kaklasmate ko din ito mga kapsikad ano. Marie Amores. So yun magkasintahan yan sila sana all. Si Tyler Kailipan. And again, this is done your kasikad bisdak. See you in the next video. Maraming salamat po mga kasikad. Peace mga kasikad.